fans pagkusog ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merinda lang. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky on mo baby, pinky on mo baby, pinky on mo baby. Ini pala junior na kamuta, ini pala na fingers, ini pala na palad ta, ini baga na pamta. Ika pala ini ki purpose kung nata may mga in between ini. Ika pala ini mga tugang ki rason kung nata ta an sa tuyang fingers may mga in between, may ano pud ka ini, may mga Gap. may mga gap ang pud ka ni. Gap. Gap. Aw nga pud ka in between gap. Gap. so ano ini lingkod ang kamot mo. Ganang kamot mo ade. Kiri kamot ki ko. Dapat siya ng kamot mo siya. Ilang na pamanga daw sa kamot mo. May letter M talaga ade. Ay Marceliana yan o Maseda yan. Masaya. Lo mo dyan nga. Dali ka sa kamot mo. Letter M talaga yun o. May tato, may tatak. May anong apelyido ka ito ni Kwan? Ito. Anong nagpapo na apelyido? Anong letra? P. P. Pamorada. Hi mga Pamorada family. Ano? Pamorada family. Pamorada. Yes. Pamorada. Natatay ba nakasurat niyan sa palad mo? Yung murada sa nanakuha. Bako dyan. Totoo na baga dyan. Totoo na baga. Anak ko alang letrang M. Murada pala. Kulang kipi. Murada. Di. Wala namang may meaning. May gap ining kamuta. Igod, kaya pala, may purpose pala niyan. Kung nata may gap kita. Ade. Letter M pala na siya. Sabi ni Renen. Ang M pala, may meaning pala na M mo dyan sa palad. Ano daw po? Markuleta. Ibang kamot mo, ali. Ilang ang palad ko. N. Oh. N. Anong nga N? Natamantain na. N. Pero ikaw talaga, M, ha? Pero ano mo kung nata may gap ining mga fingers ta? Opo. Nata ta, pam, di ba ini? May mga in between siya. Yeah. Alam mo kung nata iyan, dapat may gap. May gusto mo sabihin niyan. Nata po. Di ka ba? Natusunta ka dyan. Siyempre. Ako, mo, ako BP. Jerome, gigulo-gulan ako ng kaurang ko. Dit pa ta. Nailing mo yung kapot-kapot kas ba? Kala ko sa opisina, nailing mo yun eh. Ano da yan? Nata may gap ini. Ano? Siyempre, kasi kung wala yan na gap, Oo. walang sing-sing. Walang sing-sing. Yes. Bracelet lang ang sing-sing ko. mauso. Pangyari na, dahil ko na sing-sing ko. Alak ka. Bata, namalisan ko si Miss, mga perang si bulan, para pasing-sing niya ako. At man ako sing-sing. Si marriage ko and me. Opo. Piga pasing-sing niya ako. Magsising ka ngayon, oy. Natanga niya ako. Basta nga nang maaraman mo ang buhay mo. Deng sing-sing. Wala ka tang sing-sing. Oh, nata ang sing-sing niya ang digdi. Nata yaw digdi ang sing-sing sa digdi. Nata po, baby. Ay, latos. Ikaw, may sing-sing ka? Ikaw, Wala. Wala pa akong sing-sing. Wala pang nagbihin ng sing-sing? Wala pa. Wala pang may sinabi. Wilio. Wala pa. Sing-sing, ha? Ano ba kung natin? Ini ang pagtubod, ining, ano nga English ka ini? Ining, ring finger. Ring finger. Na ring finger na ini, connected sa puso ini. May veins da. Pagtubod, I think it is a myth. Na inidaan ko na ini, inidaan na fingers na ini, diretso sa heart. Kaya di pigubugtak ang sing-sing. Yes. Nakaling ka na din ang sing-sing? Ikaw man. Kaliguan man. Yes, ikaw man po. May tao nagsising digdi sa tahaw? Gabos nga ning ka. Sising-singan? Finger meron. Talaga? Kariguan. Yung nagkahit Ganun na maraw itong ako. magabo sa fingers may sing-sing. Ano ninda ito? Art. Art talaga. Style, Okay, art ito. Pero so nga niya, normal na pag sing-sing, talagang digdi. Oo.
Di ba? So meaning, number one reason is, may singsing pa, no? Kaya may gap. Ano pa da? Sabi da, VP, Oh. ang paglaag da di kising-sing kapag engage, pero Ah? kapag ano na, married na ka mo, nasa right na yung sing-sing nilalagay. Tama ba? Nasa lip ako daon ni, oh. Dahil kung nalawanan ka nga, oh. May kuwan bagang kuwan ko, oh. May tala. Sa left palan. Nataman to sa right. Sala itong naaraman. Salamat ng naraw. Sige man ka nagbasa. May nagsabi lang. Ha? May nagsabi lang May sa nagsabi kuya. lang. Hindi dapat sa left. Hindi man talaga. Regarding kung engagement yan, o ano mo sa raw? Marriage. Marriage ring, hindi talaga yung bigbugtag. Sa left talaga. Oo. Kung halimbawa nga tuuhon ka, sa left yan. Kung walahon ka, sa right yan. May purpose ini na kung anong pagagamit mong kamot, yun dapat yan ang daing singsing. Tabaka busy bagang kamot mo paminsan. Opo. Paminsan nawawalat yan, nagkaurulog yan. Mm-mm. Dapat ko. Pero usually, digdaan sa left ang singsing. Unata data may gap ang mga fingers. Para da kapag nahanap mo na yung ano mo, soulmate mo. Anong tawag mo doon? Natusong ko yun. Para da yun sa soulmate mo, sabi ni news director. Oo, para sa soulmate mo. Oo. Doon naniniwala ka sa soulmate? Mag-fit daw. Naniniwala ka soulmate? Mm-mm. Talaga? Totoo yan? Kaso lang, di ko ma-explain. Soulmate. Kung sabihin mo, pag makuamang soulmate mo, Oo. Naka-fit yan. Yan yung araw ka purpose. ini, ang purpose, naka-fit pala niyan. Paano mo naaraman na fit siya sa palad mo? Kita baga, ilang ang fingers mo, harala ba, ilang ang kamot mo? Ilang halipot baga ang fingers mo sa fingers ko, harala ba ang fingers ko? So, ibig Paano sabihin, maraman na fit yan? Oh, paano maraman? makasukas ka-size. Ano? Ka-size nung hand mo. So, dapat na soulmate mo, dapat ka-size kang Kamay mo? talaga? Talaga? Paano maraman na yun ang talaga yun ang kwan mo? Ibig baka warang gap. Di man talaga, pag iyang pininis mo, wala man talagang gap. O baka yun na ito. Baka yun ito di. Talaga? Meaning, ini pa lang, kaya may gap ta para sa soulmate mo. Pag nakuha mo siya, i-fit mo kung tama. Match. Oo, kung match. Alat ko na, ramdaman ko daw sa mga nagkakaraputan kong kamot. Yung mananggad gayon. Kaya baka di kami nagkalinawasan. Tabaka baka fit. Good mahiwas eh. Po. Talaga, yun pala niya. Pero aram mo yun yung mga fingers na may meaning ini. May aram ang meaning ka ini. Aram ang meaning ka Ronald na mga fingers ta. Aram mo. Apoton mo si Jero. Ini, na thumbs, ano ini? Okay. Ano okay? Dahil ko ni si Sarah nakakagad, si Sarah din nakagaro ko niya si Sarah din nakakon, ano? Dahil kakao din kinakon. Ano? Ining thumb, sabi, Department of Justice. Nagisiring, di ba? Approve, Justice, di ba? Justice Department pala. of Justice. Pwede man approval. Kaya nga Department of Justice, di ba? Ining pointer, Stop. Charing. anong stop? Den katultuli. Garon yun, anong pitsangon yan? Anong pitsangon yan? 20, biyernes pa lang, kaya man. Ano Naubos. Pag biyernes, nag-iibang kwan mo di. Naubos na, baby. Ini, pointer baga ini. Keep quiet. Baga. Pointer baga. Oo pala. Ano, So, dako lang purpose niya. na sa'yo. Department of Education. Hindi, di ba? Pointer baga, oo. This one, do this, di ba? DepEd. Yo. Wala po. Di ba, nakuha mo na. Ining pinky. Bakit wala? Bakit Salin? naglugtos ka dito? Saan? Dito. Di ba? Dito po sa gapon. Dito po sa conjunture kayo ng kaoron ko. Ano yung sabi mo? Pagkipusan ko sa rin? Yung sa middle. Ipali mo sa ko. Ano na? Sa middle finger. Dito po sa ko sa iyo. Dito mo nagda sa gilid. Sige.
Nata, pigluktusan ko ini. Opo. Ano sa pigluktusan ko? Pwede nga daw sa palan Sa mo. middle nga. Paano? Middle. Oh, hindi. O, di mo na kita. Ini. Opo. Ano ba kung ano ini? Ano? Ha? Alam ko na ba, kamay nagtitig sa kuya cellphone ko. Nagmahon ako sa imo. Pakipim na ka sa Starbucks. Nagmahon ako sa imo. Alam ba kung ano yun na Pinky? Sa mga department na mahilig mag-promise. Promise, ini? Promise. Ano may ang department na mahilig mag-promise? Ano? Alin? Ano? Saan puto? Salamat. Kita man sa nang dawa. Ano? Nagpa-promise na tatapusin yung project. Abindo sa iyo. Anong koneksyon kayo ng gigis sa pag-promise? Pag nagpa-promise ka ba, ito yung ginagamit mo. Paano? Sige daw, Iswet. Paano? Piga, anong promise? Ano kayo ni? Promise. Mga ganito. Sa ano. Totoo yun? Kaya ko aram Pinky promise. Pinky promise. Mga ganyan. Paano? Yan. Pigisirin kayo ni? Okay. Hindi ko aram yan ha. Kaya palang promise. Pero bako yan? Ano po? Ini, health ini. Nataman. Ano kung ano? Panaglimpya ka kidong ano? Pigagamit ng karamoy. Ano? Bako iyan. Ano? Bako iyan. Narin man ang gamiton mo. Kasya po ini. Madako lang ang kang guro mo. Madako lang ang kang dungo mo. Ay, mansadit man sana. Ini ang piglaog dyan. Tama? Natay ka, anong pigamit mo? Ini nga ni. Naling mo na Junior nag-ibog-ibog. Junior, uni pa lang pigagamit ng... Misi nga ini, oh. Tampak. Hindi sa iyo. Ano kayo sarak? Naling mo ni kapot-kapot ko sa bago. Dahil ko sa pasiyo. Talaga? Yung paglimpya mo yan na sa dung una. Muro o grabe naman. O ini. Ano po? Ini da, finance da ini. Ring finger. Bakit? Bakit po? Napaisip ka? Finance? Oo, finance. May sing-sing baga. Pag nawara ka ng iba, sisang la yan. Sisang la. Okay. O kaya, financier yan. Ano pang hapot mo? So, natatada. Ano tada? Naguramoy. Arin. Yan ang i-research ta. Di akong nako kaya. Okay. Di akong na-research ka yan kung ano yan. Yan ang assignment ko sa imo. I-istorya mo duman sa paningit. Yo. I-istorya mo duman sa paningit kung anong sabihon ka yan. Yan ang day ko pa na-research. Baka aram ni John Toto, naputon mo, ha? Baka ito yung department na lumalaban sa mga katiwalian. Pwede. Pwede. Iyo na yan mga meaning ka yan. Pero, kung igwa kitang mga palm, may fingers kita, konektado yan tabi siya sa pigaapod na ano ini? Touch. Ang touch is very important. Di ba? Once you touch, ano ko sabihin? Ano ang benepisyo kung ika nagta-touch? Touch ng mga object? Mga physical mo, object. sa tao nga, pig-touch mo nga siya. Anong beneficios kang touching? Para makuha yung attention niya. Ano? Makuha yung attention. Nataman. Yung baga. Yun yung purpose. Pag nag-touch ka? Oo. Talaga? Para makuha yung attention. Sige daw, example daw kung paano mo kang atensyon. Sige daw, example daw ako. Paano? Ano ka nila? Ano? Pare, may dumanong kita dyan. Pangyari sa mapa ka. Touch na ba ito?
Hindi sabihin, gusto mong makaasa attention niya, kaya gusto mo tabi na nagka-touch ka. Opo. Yun pala na Mm. Pero ang touch, once you touch somebody, nakaka-release sa stress. Mhm. May mga tao na dapat duman mo siya pag-touch. Alam mo nga, tinouch ka sa likod ng kampayo mo. Ano ang sabihin ka? Matibayon ka. Bako. Oo, bilib ako sa iyo. Ang pikita mo nga, very good. Nga. Kaya nga, matibayon. Tapos nga, sit, stay. Sit, stay. Di ba? Nalagog mo na yan. Kung sabi yun, nakaka-reduce siya stress once you touch somebody. Ang benefits kang touch is to touch na touch with love. Di ba kaso, anong bicol kang touch? Kaputan. Hawakan. Hawakan, kaputan. Happy-hap. Oh. Di ba? Happy-hap. Pag hinapihap ka, nagka-connect siya sa mga sensory muscles ng tao. Kung sabihin ka yan, nakaka-develop yan ki emotions. Nagkaulo ka. Nag-develop siyang emotions. Kaya nagkakaigwa ki, nakaka-reduce ng stress. Ika-stress ka? Na-stress ka minsan? Opo. Opo. Gusto mong kwan? Now, number 2, it lower blood pressure. See? Grabe. Pag tinatch mo ang sarong tao, nakakapakalma. Ah. Kaya baga pagpagal ka, kaya po mo ki kahuron lang, buda, kaya po mo ki, somebody nagari, nagapa, kung sa imo, touch you. Anyway, dako lang paagi para makalma ka, kung saan ka pwedeng kaputan. Tatalaga ulo ka. Pwede na pala yung pan-solution sa hypertension. Mabawasan yung Kaya nga ni, high blood. kaya nga ni, touch mo lang siya, kasi ang tao baga paglagit, stress, pagal ka, once na, ang nag-touch siya mo, somebody na ngaya, ago mo, someone ngaya na gusto mo siya, someone na ngaya close sa imong puso o sa imong pagkatao, nakakapakalma yan. You need people na kaipuhan na makarelieve kang stress mo. Pero minsan, baby, may mga tao baga tayo daw magparalusan. Ano? Kapag galit sinda, abo magpahawak. Di man, iyan, kung kamong duwa, ako naman araw yan. Ang the best na mga touches na ma-relieve ka, dapat kamo sa nang duwa. Ha? Ano? Iyo. Anong iyo? Di mo pwede. Kasi pag matawo kaya, iba yan. Pero kung kamusta ng duwa, yun ang the best na kaya, dapat araw ka yan. Diba? Kung sa motor ka mo, dahil pwede. Talanganin. Sa auto pwede. Diba? Hiling mo. Diba? Oh. Sa harong o somewhere, nakamong duwa, nakaka-relax. Yeah. Okay, another one. Improve immune function. See? Wow. Nakakapakusog immunity. Increased feelings of security. Takulo. Trust feeling of security and trust. Aram on trust? Tiwala. Bakit po? Wala man. Nakakadagdag siyang trust and connections. See? Dapat, lalo kung nag-touch sa imo, gusto mo, somebody na ngaya, ago mo, o tao na, ano kayan, dapat, importante na igwa kita ni touch. Okay? Okay. Sige daw. Oras natin, anong oras na tabi ati siya? Alas 3:39. Aha. O ba, ramon ta daw yan si Kuanya, yaon si Shara, yaon si DCGP, Baretang Bareta. si Karen Hala with Governor Noel Rizal. Karen? Di, panagos kita sa nasabutan ng point, ha? You get the point? Yun ang purpose. Kung Dako lang palang benefits ang touch. Oo. Pero ka. Dapat pala magpara pa-touch. Aso,
Kakalang beneficyo, di ka na mabulong, di ka na mainom bulong. Di mo na kay puan ki simbas. Anong simbas? Simvastatin. So, sa hypertension, ano yun? Para sa high blood. Opo. Baka, kumisido ka. Okay. Sige. Okay na si Karen? Wala na, wala. Alright. Now, araw kayo ni. Another one. Anong na-experience to na sa'yo? Yun na? Alam ko na ta. Hilingan ko na kung ano ang... okay. Kung dais po gap, matibayon... kung daing gap da, matibayon ka maglangoy. Kung daing gap. Okay. Now, ang masunod ang masunod nga okay. Mayaman tabi ang mga... Anong connection sa yaman kang gap sa kamot? Yung M. Letter M. Letter M. Mayaman da. Pero ang mahirap baga M man. Magayon. M. Puro M. Yun o. Yun man ang ano. Kung nata dapat ka na sa kamot ba? Kung M. PM dapat sa... PM. Okay na si Karen? Okay na si Karen? Wala, naputo. Sige na. Talaga na. Ha? Okay na, nasabutan mo. Ano ka may mariak gayon? Ay. Okay. Hello? Hello, VP Andy. Yeah. Tama, kay papungunan si Governor Noel Rizal dahil lang tatatapos na natang ginibong meeting kaini kay Paan ang DPWH First District Engineering at yung mga punong barangay kan mga lugar sa Batatay kung saan may nadiskuss ang gobernador na sa mga proyekto na pinagpapadi daiman talagang konkretong natapos na ebidensya natapos ini at yung sinabi kan DPWH na kumplita din ngunyan ako tunta kung ano ang naging resulta kan meeting, ano ang magiging solusyon na ditikan provincial government at yung abiso mismo ni Governor Rizal dito sa may meeting. So, CVP handi dati. Governor, Gob, maray na agad maray na hapon. NBB, maray na ako din ako sa mga paratapay. Apa. Tapos lang hindi ng meeting. Although yung panigsi Congresswoman Michelle Lagman is very crucial sa preference naman yan. Apa. Gob, primero, Sige. ano po sa purpose kang meeting na pina-upload po nindo with the DPWH officials? Yes, actually, ang purpose na ito kapasag to Uson Oo. and other road opening or concreting, construction of concrete road. Kung nagka-relieve mo, Henry? Apa, yeah, correct. Maliwanag ito ng DP. So siguro, sa ronda, Yes po. so naging resulta lamang na maraman ng publiko. Primero, Henry, ginuwas ni Congresswoman na based sa record from 2017 to 2025, Apa. more than 4 billion na ang nakalaog dyan. 4 billion? 4 billion tabi, Gob? 4.2 billion na. Billions of pesos. Billion. And number 2, Opo. ang medyo big question kasi mauban mga barangay, Okay. kasi mga pag-media, natatali pinaglaban ng DPWH. Eh, kung baga, hindi pinapod na net. Yes po. Parang sa road, baga, Henry, pagkakasama na naglaban. Baga yun ang suot ng bagong ginipo, so kag mula ka o tumanait, natulungan ng gutuda. Opo. Elipan pa. Pero sa mga kaipuhan na importante na dapat tapuson, lalo na sa mga going to Uson, going to Pongko, Pagkakais, Opo. Kung itong kwarta, sinunod sa plano kang DPWH. Tapos makuta. Oo. Diba? I see. Hindi ng big question na naggawa. Opo. Ngayon, Henry, ang medyo pa magayon, ang medyo pa na ilimpuduman na luminuwas ko niya na insertion na ito kabus. Mga insertion na dahil nag-aagis sa plano kang DPWH. I see. Okay. Kung ka, Henry, maybe mo siya mahal. Hindi siya nag-insert. Yeah, correct. Opo. Congressman Rizal, definitely kung si siya naman ang directament. Opo. Kaya, kasi sa DPWH, dahil siya na makasabi, kung si siya nag-insert, bigla na lang nag-arapot naman. Ayun. Nag-irabot na lang kibigla for implementation tabi, Gob, sa region. Yes, and the district. Opo. Ano po ini, Gob? Finished project po ini na-discovery po nindong ini o completed po siya?
ang question naman, Henry, Mm. ang Circumferential Road, 2 lane lang. 2 lanes, okay. Parang may masada pa rin. Ako, manto. So, Mm. talagang kay Juan mo, 4 lane, Opo, 6 lane. opo, okay. So, normal lang na tinampo. Oho. Provincial road. Mm, mm. Wala ka tining special road na going sa taas, alin na ako naman, Henry. Oo, yeah. Mm. Lipad, special lane eh, 4 to 6 lane na. Opo. So, ang ibig sabihin, sa mga slope protection, may magkapatente, kaya gawin ako na ako. Yeah, okay. Actually, gabihan po ang... Hindi mo sila mag-ipo. Actually, nakulong ka rin nagkatarap sa boya. Opo. May ilawon, pero sa iba din ilaw, pero hindi may ilawon. Oho. Anong special data eh? Yeah. Yung NPR po di Congresswoman Fidel sa boya. So, ano ang aputon mo? Ano ang kay-special lang sa NPR po? Tanat, yeah. Ang manahit, pero masya na ang tao naman. Ito Mm. sa mga ng 2,000, pagkaday po na po. Opo. Actually, gabiyang hapot ko tabi sa imo, kung gura nata matawo ba doon, pasiring ba yan sa mga matawong lugar? Ano niya on dumanta? May wason ang tinampo buda mailaw? Kaya nga kaya yung mga nangyari sa niya, na Mm, ako na nakasata. So, going na ito naman, Henry, sa mabasa, sa na pinawas ko ba na, Opo. so, tinarap na ninda na, makuman talaga sa scope of concrete road. Ayun, okay. First place pa talaga. Kaya sinabi ko sila, dito ako magparalaan sa scope of work. Oo, Kahit oo. pwede. Yeah, Ayun, opo. manood na. Pero dapat naman sa scope of work, Mm. ang ilan mo lang dumandapat, kung ano ang nagibon, slow protection, Mhm. opening, Mm. or ano ba ito, cross drainage. Opo. Opo. Eh, pinapagit na natin yung handit ang program. Kasi ito naman, talagang turo na ito yan sa mga luman. Mhm. Mhm. 1.8 lang. So, iliwan pa muna, pacheck ko muna ang technical. Yeah. At sa mga cross Mhm. drainage, iliwan pa. Opo. Gup, ang concern ko po, kung iyan, kung tinampo, di may ang mga slope protection, kumusta po ang pagkatrabaho ka? Tama kaya nang kausa mga landslides tabi sa maabot na daw? Precisely, yung ano yun, kung pagmula ka, madisal kita. Mm. Ito mismo ang DPWs na halit naman sa pag-widening. Opo. Sa mga moving naman sa pag-ipot ang manait o pagmula ka o pamanait. Mm. Ito ang kausa, which kay puhan mo niya na 20 million para initial pay. Ay, nako. Mm. Kay Mm. puhan. Now, ang problema sa Kuya Henry, Mhm. I was told by Congressman Giselle, inanong-announce na i-wipe out ni BBM, so gabus na Iyo baga, iyo baga. Kaya, Yes po. ang problema kita, Henry, Mhm. eh, ako hindi ko pinapapal mo na sa budget na i-realign ko sa mga flood control. Mhm. Mhm. I see. So Gob, ano po ini? May nahiling na, although may proyekto, may nahiling dadakulang hazard tabi in the future, tabi, Governor? Yes, maganda sa puso nito. Yung Ah. pinatakutan ng mga barangay. I Sa see. puso nito, ang problema, nagparamdam ng mga pinaparaba na sa mga empleyado. Mhm. Hindi ang kaya gripuhan makauli sa ang region. Opo. So dahil na. Opo. Makampir sila next week. I see. Ano kung taga si Congressman Giselle. So next Friday ka na rin. Ah, yeah. Okay, okay, okay. Mhm. Opo. So Gob, so dahil po kinagtatrabaho na tabi naman. No more laborers na po. Nagbawas sa tao. Oo. I see. Nakatakot si Kapitan. Mm. Pag dito din ako, sa mga stock lumana ng airport, Opo. kaya mapulot pagkalkuran. I see. Okay. So nagpangabutan tabi kay ni ng mga discoveries tang ini diyan po sa lugar na yan. Well, sa kanyan, we need answers from the DP. Number one, so implement na mga tagmagi na bukaan. Iya po. Mhm. Eh, Mhm. pag sinabi mo ang insertion, although yung insertion niya, sa in-implement, eh, siyempre, gini mo yan, valid yan. Opo. Kaya napuntahan ka mga higher up. Mhm. Opo. Gobaryanten po to report da ining sitwasyon na sa Secretary kan DPWH. Yes. I-report na po ini para lang may guidance siya. Opo. Okay. Governor, baka po may mensahe ka tabi. Yeah. Baka may mensahe ka po sa mga taga duman sa ano po? Mga nagdadang magsabi, kukulit kayo ng mga report sa nakuha. Yeah. Then i-submit kayo na. Mhm. It's up to them with our iba makita nila na mga kwanta, Mhm. Mhm. for example, and then it's na, how come they sinagot to kano,
DPWH District 1. Sabi ang punta sa conference na to. I see. Opo. Divert of kwarta. Opo. So, exception. Number 2, ini nga ng mga road opening. Abo na kan mga tao, hindi sa road opening. Oo. Ang gusto nila, pag-open, ipag-open na, opera sa ng laban, hindi yun na unan. Nakakausap pa daw si Henry, si President. Iya po. I see. Opo. Governor, salamaton. Salamaton po. Salamaton. Alright. Karen? Gobesal, yan kami BP Henry, ang naging dalagan kan meeting o inquiry kan gobyerno provincial kan Albay duman sa sarong tigtutubudan na proyektong ghost project Opo. dito sa Maya Cagaray baka kay Albay. Opo. Karen? Yes, BB. Karen? Yes, BB. Opo. Sisay ang mga taga DPWH na nag-atindir sa ipinaapod na meeting ni Governor Rosal and Congresswoman Crisel? From DPWH First District Engineering lang tabi ni BP Henry. Opo. Nalingon ko to pangalan kan sa kana District Engineer Digdi and may mga assistant ini na pag-iriba na yuan na nag-explain on behalf maduman sa District Engineer. Pero sabi nga ni Ibaga Kasubago, kay kuan man gila yun magkaura ni Governor Sal ang DPWH Region 5 dahil lang pa may pinagtuturoan na District Engineer na igwaman gila yun na parte na DPWH Region 5 sa proyektong ito sa Mayag Cagaray sa Bakakay. Opo. Di mo po linista so pangaran kan mga engineer na yaon dyan? Adi ko bipende na kuasungaran pero siya to ako district engineer ito and then tulong mga assistant kay ni na yung nagpapahayag in behalf of the district engineer. Oh. Sa masunod gid kay punta Karen ki mga pangaran kan mga resource person ha. Yes, yes. Responda kung ano sinarabi nila kay punta na makuha kung ano ang sendang mga position for ano yan. For ano nga pud kay ni for confirmatory purposes. Engineer Rainero Verga. Rainero Verga. Ano siya? Anong posisyon niya? DPWH First District Engineer. Okay. Sisay pa. Rainero Verga. And then to assistant niya is si Nolani Martinez, Opo. Michael Crestivero, asin si Dennis Balester. Iya, Bale, okay. 1, 2, 3, apat sin the VP Henry, kaya hindi siya kasubago sa meeting. Okay. So, lado kang probinsya, sisaan niya dyan mga elected officials tabi apera kay Governor Noel and Congresswoman Crisel? Nanotaran ko digdi, si board member Manny Ribaya Mansana, nailing ko man digdi si Councilor, Legazpi City Councilor, Vince Baltasar, yaon tigda digdi dipende, pero sa gobyerno provincial kan Albay, anyaon man sa nadigdi si board member Manny Ribaya, na iyuan na chairman kan Committee on Public Infrastructure. Okay. Sige. Yan ang report. Siyempre kay pa man dyan si Congressman Tita Lagman. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. DCGB, Baretang Bareta. Babalikan niya tusagan mga istoryang yan, mga tugang dyan na pinaggigibokan Kapitolyo, may kinaraman po sa siring na bagay. Tabi badali lang Jimmy, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung dahil magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Leverage. Leverage, Silimarin Capsule, ang Leverage Silimarin Capsule, para po salud as in proteksyong kangatay, yan po may Silimarin na hali served, natural, kaya ligtas. Ang Silimarin, kang Leverage, mga tugang para po sa salud as in proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So daw na pag-inom kang Leverage, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol ka na paghubag kaya. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule Oral daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverage na para sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule, mabakal niya to mga tugang sa mga butika nationwide. Pinky-on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita is on the line. Chief Jim, good afternoon. Salamat BP, maray na yan pa si Shara. Shara maray na Si Shara? Ay,
O to na, pinakuan ko na ta. Tapos naman spiguron mo tungkol sa, ano, sa mga guramoy. Anyway, sa ngunya niya na ko digdi BP sa may hampangan ka na Saint Michael di Archangel Paris sa banuan ka na ginabatan dahilan sa pinagsisilibrar sa ngunyan na opening ka na 27th ika-27 Himuluan Festival. Himuluan Festival? Himuluan Festival, Tabit. Anong himuluan? Anong sabihin ka himuluan? Ang gustong sabi, unit, makuha daw kita digdi sa Sige mga da, di ko aram yan, mga nakakatanda. Oo. Wala pa kaya digdi, nasa parada sa mga padi, Oo. religious activity ni Tabi. Ang aram ko, so, kaniyan, so duman sa mga, so urig baga? Pero ni Himuluan Festival, ibang klase niya. Himuluan. Barangay ano tabi, Jimmy, anong barangay ni? Iba ko barangay sa Uwas ini. Uwas? Actually, Talaga? Sige daw. Traffic Ay kay Mayor Kwan, si Mayor, sani? Mayor, Trinidad. ha? Jan Trinidad. Jan Trinidad, oo. Himuluan Festival, ha? Sarado ang... Alam mo na, Jimmy, ba di ba kang inot, anya o dyan, Paroy Festival? Libon ito. Libon? Oh, Festival ito kan munisipyo. sala-sala na ako, Ini festival ini kan simbahan. Himuluan Festival sa Uwas. Wow. Sa simbahan, in religious activity ini. Religious activity. Ay, magayon, man. Sana po digdi. Mm. Maski si na pa di, wala digdi sa simbahan kipadi. Tana sa pag ongoing sa ngunyan. Opo. Sa opening parade and susundan ini. Kan opening program. Opo. Ano si Lula. Lula si excuse me po. Live kita sa DCGB. Pwede maaraman ang ngaran mo? Nako, wala akong pangalan. Wala ka. Bakit kailangan bigay ko pa ang pangalan? Kahit walang pangalan. Ano ang himuluan sa iyong pagkakaintindi? Ang Himuluan Festival ay tungkol ito sa isang makasaysayan na pangyayari sa simbahan. Okay. Dapat nakikoordinate rin ang ating mayor at municipal official. Ang unang-unang ginagawa natin ay mayroon tayong parade. Okay. Kasama kuminsan kasama nga yung mga santo-santa kung saan-saan galing. Pero ngayon, hindi. Ewan ko, kasi nagtitipid ngayon. Okay. Pangalawa, yung mga estudyante ay nagaparada. Meron silang magagandang mga, ano ba yung tinatawag doon? Yung nagaganon-ganon? Yung attire na mga Yung ano? maiksi. Pangalawa, nagkakaroon ng simba. Lubina. Tapos misa. Pangatlo, makikita mo yung kung ba't nahawakan ko yung kamay. Makikita mo yung mga pare. Ang gwapo. Kung may mga sambayan. Salbata na si Manay. Kudutong ko inina. Live tayo sa radyo, napapakinggan ka. Kahit mapakinggan nila ako. Pero ano sa pagkaintindi mo ang himuluan? Himuluan nga, yun ay festival ng simbahan na nagkakaroon ng mga alay. Katulad ng mga... okay. Yeah, mga produkto. Sa madaling sabi, ito ay pagpapasalamat. Thanksgiving. Go. Pagpapasalamat sa mga parang sa Good Harvest, di ba? Good Harvest. Biyaya. Oo, okay. Biyaya. May mangkausap ko na sa radyo Tayo mga Jimmy, tabi, 27, ika-27 taon na mo niyan? 27. Oo. May post pa lang kita? Ha? May post pa lang kita kan Himuluan Festival? Yung nga ni, una na sa... St. Michael Archangel, oo. Pan kita digding ka paliwanag sa padig, mga official simbahan. Focusing on religious devotion, expressing the gratitude to the Almighty through various church activities. Holy Masses. Pagkapasalamat kan parokya sa mahal na Diyos. Correct. Ano lang. Kasarawit ang nobena, Holy Rosary, etc. Para maparalang pagtubod sa ayon. Okay. Ay, hello.
Ano, Postrado? Father, maray na hapon. Oh. Sa DCGB po ako, nag-cover ako. Live kita po, Father. Sige daw. Na Kuraparo ko ta BBP, na St. Michael Paris, si Father Dens Postrado. Father, dakol naghahapot, ano an himuluan, asin, ano an mga nakalinyadang aktibidad, and siguro, para sa karaman kan sa tuyang mga taga-antabay. Si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Si Father Dens Postrado tabi, BP. Opo. Padre, maray na hapon. Hapon tabi. Henry po. Henry. Yeah. Digdi po sa UWAS ang pigpupunan mingon yan ang Himuluan Festival. Ini pang 27 ng taon na pigigibo kan parokya. Opo. Na kung sa'y na highlights digdi ang pagbidbid kan mga biyaya na itinawnin mahal na Diyos asin babalik panggiraray sa kagurangnan sa pagikang pagtabang sa komunidad. Kaya ganyan pong taon na nakabase sa tema kan pinagsisilebrar kan sa tuyang diocese bilang biniyayaan, inaataman at sinusugo. Opo. Mimidbidmi na talagang ang mahal na Diyos dahil nagpupundo sa pagtaong biyaya sa tuya. Kaya bilang komunidad, digdi sa parokya sa UWAS, kami man po padagos na nagpapasalamat sa mga biyayang ini. Opo. At pigmimidbid ang padagos sa pag-antabay kan mahal na Diyos sa buhay kan mga parokyano. Dangan siyempre ang samuyang padagos man na pagsunod sa iyang kabutan. Opo. Asin ang pag-utob kan mga pigpapagibod niya sa satuya sa pagbiras sa ining mga biyaya na halik man sa nasa sa iya, ibinabalik ka sa iya. I see. Ang himuluan tabi rin na ang himuluan is Bicol would pang himuluan, ano? Apo, Bicol lang himuluan. So mga atang, mga inot na mga produkto na ipigtasa o dudulot sa mahal na Diyos. I see. Dre, ano po ang mga activities na nakalinyangon yan? Tagari 2 days po ini, di ba? September 19 and 20? Actually, ngunyan po hanggang 29 ang 29. So, pinupunan talangon yan. Mapon sa aga ang mga misa nobinaryo. Opo. At nagkapiraman po ang mga aktibidades na mangyayari sa mga masunod na aldaw. Oo. Like sa 22, magkakaigwa kami sa aga, mapuna po ang misa nobinaryo. Opo. Pista 20, kada alas 6 din pagkaaga, ang misa digdi sa parokya. Dangan sa 23, magkakaigwa kami kay itong pagbisita sa mga may helang, mga miyembro kan parokya. Opo. Tapos sa 25 po, magkakaigwa kami digdi kan Laudato Si, subayanihan pagdilig kang mga kanal sa palibot kan parokya. Sa September 26 man po, magkakaigwa nin pagpupil sa parokya. Then sa 27 and 28, magkakaigwa ka itong himulahi para sa mga kabataan. Dangan magkakaigwaling fun run sa 28. Opo. Tapos sa 29, iyo po yan ang kapiestahan. Iyan po ang kapiestahan kan mga Arkangheles na kung sa insaro patron saint kan parokya si San Miguel saro sa mga Arkangheles. Kaya tigtaon mi na sa September 20 man iselebrar manggiraray ini kapiestahan na ini kan parokya kan patrona si San Miguel. Opo. So iyo po yan ang mga nakalinyang mga aktibidades digdi sa parokya tabi. Opo. Okay, Padre, salamaton pong maray. Salamaton po. Opo. Salamat po. Opo. Jim. Thank you so much, Father. Si Father Dens Postrado, pura paro ko dito sa Banuan Kanawas. Aram ko may mga clean up drive po daw na nakanggit na ka sa bago. Sa 5. Okay, so yan tabi BP,
may kwandigdi, may saro pang parada sa masunod 29 sa mga gabos na mga Santo Santa Imahe. Gabos po ng mga patron kan mga barangay na sakop ka ining parokya, magkakagawa po ng prosesyon dangan duman sa karo kan mga imahe niya duman piglalag din da sugabos sa mga produkto Opo. kan komunidad, mga alay na idudulot din da sa banal na misa. Okay, Ayun. so Magayon. pag-arap ganing katapusan itong mga alay na ito, mga pagkaon, kakaraon na ninda di pagkatapos. Iyan po pigdudulot din da Offer. mga ani na pigdadarigdi sa simbahan. Pigdihiras biban po iyan, lalo na si mga bagas, pigdadarami iyan ka ba sa seminaryo, kung sa mga ani, pigdadarami dyan kung sa mga presuhan, sa mga duman sa mga harong ka mga aki na kunya. Pigdihiras Kayo no na practice. Mm. Yan tabi. Thank you so much, Father. Yan. Okay, so yan tabi, BP. Sa pagkatugay kanya to, sa aktibidad mo niyan, sa opening kan ni ka-27 Himuluan Festival digdi sa Banuan kan Uwas Albay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCTV News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Uwas Albay. Doon nakapira ako kang liver aid ko. Nakadawa na ako, no? Nakasaro na ako eh. Ang mga helang kang ataya aro kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala, kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing maugmang atay kay puan po na sabayaning liver aid Silimarin capsule. Mabakal yan mga tugang sa mga butika nationwide. Siriman ang liver aid. Yan po may antioxidant na purbadong epektibo sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara. Mahilig ka man uminom o day, mas maray na yaon po ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Ang liver aid Silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Approve man yan mga tugang kan Food and Drug Administration. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programang Morning Hirit. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. I love you all. Mabuhay. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.